sadar, lekong sos skidi, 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 skidi. Okay, so ayan ang mga idol, welcome back po sa ating tutorial. For today's video natin sa ating mga idol na nagtatanong kung bakit nga ba yung ating speaker is nawawala yung tunog. Gaya nito, ito Twitter lang nito mga idol, pero minsan nawawala yung boses nito. Parang sana din to yung malaking speaker mga idol. Kaso pinagkaiba nito, meron siyang kapasito na nilalagay para hindi siya madaling nasusunog. So ngayon titignan natin yung kung bakit nga ba siya hindi na natunog. I-check natin. Ayan, gagamitan natin ng tester. Yung isa nga pala dito mga idol is natunog pa siya, yung isa lang ang hindi. Ito ginagamitan natin to ng yung amplifier nating na concert na 502, 602 pala, 602. Minsan yung isang amplifier natin is Sakura na 733. Meron tayong speaker dito na malalaki, dito natin yan kinakabit. Ngayon try lang natin dito sa ating maliit na amplifier. Oh, diba pang ano lang siya, yung pwede siya sa motor. Okay, check natin kung bakit siya hindi natunog. Ito yung ating Twitter mga idol, ginagamitan natin siya ng itong non-polar na kapasitor. Meron pa siyang isa dito pa sigurado. Pwede rin dito lalagyan natin ng resistor, yung negative at positive mga idol, para mas matagal siyang sira. Ito sa kabila lang yung capacitor lang isa nilagay natin kasi na ito nakakabit din dito, kaya kahit malaki yung ating amplifier hindi siya nasusunog. Matagal-tagal na ito mga idol, almost 2 years na yata natin itong ginagamit. So ngayon tinanggal ko, titingnan natin kung bakit hindi natunog yung kabila. First natin titignan is yung resistance. Okay pa siya, gumagana pa siya, tas natunog rin. Itong kabila, si-check naman natin. Okay. Nababansin nyo dito, hindi siya gumagalaw. Ayan. Ibig sabihin ito yung may sira. Okay, i-check natin kung saan yung sira dito. Una natin titignan mga idol yung linya niya sa ilalim. Yan yung maliit na wire papunta dito sa loob papunta palabas. Kita nyo, meron pa naman siya, marami siya nagalaw sa ilalim. Ayan. Okay naman yung sa kabila. Ito pansin natin tong isa is para siyang nag-loose contact. Ayan na, o nga. Ito nga part nga pala. Ayan. Ito siya mga idol na putol. Ayan. Kaya pala siya hindi na natunog. So gagawin natin dito is meron tayo ditong soldering iron. Kakabit natin siya ulit. Tapos titik natin ulit mamaya kung gagana siya. Susolda natin ito mga idol. Ayan. Meron tayong lead. Subukan natin gamitin natin itong adapter ng laptop nga doon. Meron siyang output ng 12 volts din o ano siya ng parang sa laptop nga doon. Saksak natin dito sa 220. Sana may connection ito. Ayan, nagana siya. Ito. Okay, ayan, gumagana na siya mga idol. Okay, ayan na po yan mga idol yung ginawa natin, yung inayos natin ng ating tweeter. Ayan, gumagana na po yung dalawa. Sana ay may natutunan tayo kahit paano. Ayan, sa mga gustong magtanong about dito sa ating tutorials today. Ayan, pwede lang tayo mag-comment sa ating video mga idol dyan sa may baba. Okay. At gagamitin natin to dito sa malaki nating speaker dyan sa may likod. Ayan. Dyan natin to gagamitin mga idol. Ayan, maraming salamat sa iyong nanonood. Sana ay nakatulong. At next video natin, isusubukan na naman natin itong gamitin sa ating motorcycle. Kabit natin music sa motorcycle mga idol. Kaya abangan lang natin.